narito ang mga tagapagpadaloy ng programang ito. Magandang gabi po sa ating mga tagapakinig at manonood. Miyerkules pong muli, ika-22 sa buwan ng Hunyo, kaya't nagbabalik ang DepEd Hour upang maghatid ng mga huling pangyayari mula sa iba't ibang paaralan sa sangay ng lungsod ng Cabanatuan. Ako po ang inyong makakasama sa edisyong ito, Eloisa Joy Domingo Cruz. Sa ating panel discussion segment ay makakabidahan natin sa talakayan ang dalawang punongguro mula sa ika-9 na distrito. Panauhin po natin sa Dr. Carlos Celestino ng L.O. Francisco Elementary School at Eduardo Leoncio ng Jose S. Galang Elementary School. Kasama po nila bilang anchor si Principal 2 Laila Pascual ng Daan Sarilia Integrated School. Bubusisiin po natin sa talakayan ang mga paghahandang isinasagawa ng ating mga panauhin kaugnay ng nalalapit na pagtatapos ng taong panuruan. At upang makapiling na natin ang ating mga panauhin, narito na po ang hanay ng mga balita. Punongguro ng Polillo Elementary School muling pinarangalan sa kanyang natatanging proyektong pang-akademiko. Mga kinatawan ng SDO Cabanatuan City lumahok sa development workshop for the advocacy of the regional learning recovery plans. Enrichment classes ng San Josef Elementary School kasado na. Caalibangbangan Integrated School naghahanda para sa regional validation ng SBM. Kasaysayan exhibit isinagawa sa Cabanatuan North Elementary School. Mga guro at kawani ng San Isidro Integrated School tumanggap ng libreng consultation mula sa SDO Cabanatuan City Medical Team. Mga Batang Kampo nagpamalas ng pagiging Makabayan. Division Medical Team bumisita sa Santo Niño Elementary School. Learning Resource Center ng L.O. Francisco Elementary School patuloy ang serbisyo. 25 SMAU students ng Camp Tino National High School lusot sa assessment ng training center. 105 magulang at mag-aaral nabakunahan sa muling pag-arangkada ng vaccination program sa Mayapyap Elementary School. 4 teachers of Mayapyap Elementary School undergo BSP Basic Training Course. Marciano del Rosar Memorial National High School puts up Tapat Dapat Store. SDO Cabanatuan benchmarks San Jose del Monte's best practices for special programs. And these are the headlines for the week. Catch the details of these developments on Wednesday, 6 to 7:30 in the evening over Channel 16 and 52, simultaneous with DWJJ 684 kHz and FB live streaming.